Hello guys, good morning to all. Welcome back to my channel. So this is Anchor TV and once again welcome. Ang topic natin ngayon guys, tungkol po sa Nara country. Alamin natin guys yung iba't ibang country sa pamagitan po ng mga flag. Kailangan natin ma-familiarize ito guys kasi minsan isa dito ay lalabas sa exam. So kapag alam nyo ito, meron kayong 1 point kapag sakaling lumabas ito. Sige po, umpisa na po natin. Number 1. 한국, 한국, 네팔, 네팔, 동티모르, 동티모르, 동티모르. Next, 몽골, 몽골, 몽골. Next, 미얀마, 미얀마, 방글라데시, 방글라데시, 방글라데시. Next, 베트남, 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 베트남. Next, 스리랑카, 스리랑카, 스리랑카. Next, 우즈베키스탄, 우즈베키스탄, 우즈베키스탄. Next, 인도네시아, 인도네시아, 인도네시아. Next, 중국, 중국. Next, 캄보디아, 캄보디아, 캄보디아. Next, 키르기스탄, 키르기스탄, 키르기스탄. Next, 태국, 태국. Next, 파키스탄, 파키스탄, Pakistan. Next, Philippines. So that's all guys. 감사합니다. 다음에 봐요.